Welcome to the powerful. What's up? Okay, so this is gonna be January 2020 review. So the first month ng 2020, sobrang lupit ng mga pangyayari, and not just here sa Pilipinas but all over the world. So I'm and the most of them are really para really hindi maganda, 'di ba? And lots of people are affected up until this moment, and some are still ongoing. So yeah, so I thought since hindi ko nagawa yung pagiging komiksman daily ng channel na to, at least I can get that January monthly, pag at least monthly uh, review pwede natin gawin ngayon. Okay, so first na malupit na nangyari ngayong January 2020 is of course the eruption of our beloved Mount Taal Volcano. So nung nangyari to, we were actually busking. Nagtutugtugan kami dun sa Mandala Park sa Shaw Boulevard. So we have this regular busking affair doon sa Mandala Park. And wala kaming kaalam-alam, puputok na pala yung bulkan. Uminom pa kami pagkatapos, and alam mo yun, medyo lasing na rin ako. Nalasing ako ng konti. So even then, habang pumuputok, hindi ako nagche-check ng news, hindi ako nagche-check ng Facebook. Nakatulog lang ako sa Grab pa uwi. Tapos pagising ko mga, I think 10 o'clock, 10 p.m. na, tsaka ko lang nalaman na pumutok pala yung Bulkang Taal. And yan, we know everything na parang, of course, a lot of people were uh, affected severely and had to be relocated. Nangyari ito January 12, I think. Yes, January 12. And meron akong mga kaibigan, actually kasama ko doon sa Mandala Park. Um they work for PETA Asia, and pumunta sila doon, and they were able to rescue animals, mga na-stranded na kabayo, mga aso, pusa, mga baboy. I actually have an episode with them sa podcast dito sa this episode. So you can check this episode with Jana, Ross, and Rovi. They kinuwento nila lahat ng mga ano diyan, lahat ng mga nangyari na ginawa nila dun sa Taal, at kung paano naiwan pa sila ng bangka, at how they were able to rescue more than 100 animals. Bibe, aso, pusa, baboy, may kambing pa yata, baka. So, nandun sila, and that's a very heroic deed, and I'm very proud na naging guest ko sila. They were also my good friends na kasama nga namin dun sa Mandala Park. And I also had uh what's this? I also had a guest. Isa siyang geologist, and eto si Rich Ibanez. Isa siyang UP professor na nagtuturo ng geology sa UP. At yun, dami niyang check out this episode as well. Ang dami niyang mga kinuwento sa akin about volcanoes, Taal Volcano in particular, at saka yung mga differences ng mga bulkan
sa ng Taal dun sa ibang bulkan. Like kunyari yung mga bulkan sa Hawaii, ganyan. And in-explain niya lahat yung science kung saan nanggagaling yung magma. In-explain niya rin kung um, ano ba yung mga lumalabas na mga abo, ano ba yung lumalabas na mga yung usok doon, at kung anong mga pwedeng mangyari sa Taal, at kung gaano kalala ang pwedeng mangyari. In-explain niya doon sa episode na yun. I think we went, 2 hours and 30 minutes. 2.5 hours kaming nagkwentuhan. And very informative itong video na to. So sana itong episode, so sana panoorin niyo to kasi ang dami niyo matututunan talaga. And sayang lang konti pa konti lang yung mga nanonood. But I suppose sana madaming eventually people will discover this channel and see episodes like this all over this channel kasi very informative, very concise, and very ano yun, this is a real expert itong si Rich Ibanez, and I'm looking forward to having more scientists on the show. So but of course ang pinaka concerned tayo na affected dito sa Taal would be our countrymen, mga Batanggenyo, at saka yung mga iba, inabot din ang Cavite eh. Dito sa Quezon City, meron ding konting abo, pero alam mo yun, hindi ganun kalala. Pero yung ibang mga tinamaan talaga, yan, as you can see, talagang natabunan ng natabunan ng ash completely. Gumuho na yung mga bubong, gumuho na uh, yung lupa mismo sa Taal Island. And as Jana and Ross and Rov stated dun sa episode, um, hindi masyadong napagtutuunan ng pansin yung yung mga actual na mga survivors from Taal Island. So, kasi pag sinabi sa media, ang pagtukoy sa kanila, refugees, mga evacuees. So, yung evacuees, madami doon. Madami doon. Nandun na sa Talisay, nandun na sa Agoncillo, at saka doon sa mga sa shoreline, doon sa mga bayan, um, sa labas ng lake. Of course, they are also heavily affected. I'm not saying they're not. Pero ang pinakamalubhang tinamaan talaga at talagang kasi wala nang babalikan yung mga tao dun sa Taal. Etong Taal ngayon, it looks like medyo kumakalma. Bumaba na yung alert level to uh, I think, ano ba yung term nila? Basta number 3 na lang. Hindi yung alert level number 3 kasi tumaas siya sa 4. Meaning, anytime, pwedeng pumatok talaga ng, kumbaga, explosive eruption. Yun ang pwedeng, kumbaga, yung worst of the worst. So, pwedeng magka-base surge and it's gonna be really deadly. And 14 kilometers yung talagang kakainin nung nagbabagang usok na yon at debris at kung ano pa, magma, etc. And yun yung nakataas ng alert level 4 a couple of weeks ago. So at least I think mga 2 weeks silang naka-alert level 4, something like that. Pero last week yata bumaba na siya to alert level 3. So and hopefully yun na yun. Yun na yun. Sana ilang dekada na ulit bago pumatok yung Bulkang Taal na ganun kalakas. And if that happens within a few months, I think makaka-recover yung mga bahay dun sa at least most of the residents dun sa mga bayang karatig ng Taal Volcano or Taal Lake. Pero yung mga taong nakatira dun sa bulkan itself, sa Taal Island, malabo na. Medyo according to Jana and to Ross, talagang may hirapan na daw maka
makabalik dun sa dati nilang ginagawa for the residents in Taal Island. So yun. So hopefully more more attention will be given to them, especially sa media, kasi yun ang kailangan ng ano eh, hindi masyadong nagiging aware ang public that yung talagang tinamaan ng napuruhan ng sobra. Kasi if you're gonna see the video, lumubog na talaga yung uh, isla sa yung mga dating parang resort, parang may resort pa dun eh, may mga huts na may mga tubig na. So, syempre, hindi naman sila nagtayo ng mga resort sa tubig, 'di ba? Dati nasa lupa 'yon at malayo pa yung tubig. So, the fact na merong tubig ngayon doon, it means lumubog na yung isla. And wala na. Hindi mo na pwedeng tirahan syempre yung mga bahay na nandun, 'di ba? But again, I'm very sobrang bilib ako dito sa tatlong to. And of course, they were also with other people sa nakasama sa team nila. And I don't know, talagang buwis buhay. Unang-una hindi sila taga doon, 'di ba? Syempre yung ibang mga taga Taal Island binalikan nila. Syempre kabuhayan nila 'yon, may mga yung mga aso nila, mga alaga nila, gusto nilang balikan din. Pero itong mga to talagang volunteers and ibang klase. How I wish nakasama ako dito sa adventure na to. And just watch the episode, ang daming mga kwento. So ang latest na nakita ko dito sa about Taal, eto, government records 39 deaths related to Taal eruption. So dun sa pinakang eruption, dun sa day na nag-erupt mismo, alam ko walang namatay, walang zero casualty. So lahat naka-evacuate. Pero syempre, 400,000 evacuees yan eh. Yan ang nakalagay. There were more than 4,000 evacuees at evacuation centers at the peak of the effort to clear the 14-kilometer danger zone. So, sa 400,000, syempre may mga mamamatay dyan. Eventually, may mga matatanda dyan. May mga may sakit and inabutan na. And of course, nakalagay dito, ayan, a number of evacuees were reported to have died of heart attack during the evacuation and while staying at the evacuation centers. Mostly anxiety daw eh. Anxiety tsaka yung stress basically. Nakakamatay talaga yun. And 39 deaths ang naitala and it's not directly Taal eruption related siya. Hindi sila natabunan ng ash, hindi sila I don't know, basta kinain ng lupa, ganun. Pero I don't know, it is very sad and it's I can only empathize with the survivors kasi sobrang laking pagbabago ng buhay nila even dun sa mga makakabalik, dun sa mga may babalikan pa na bahay sa mga bayan nila. Just a few months staying in an evacuation center, mahirap yun. And hindi mo na alam, uncertain ka na kasi anytime nandyan lang yung Taal, 'di ba? And as far as I know, we're still not perfectly sure kung magle-lay low na talaga yung Taal. And pwedeng tumaas ulit yung alert levels and the scientists at PhilVox are constantly monitoring the situation. And we're putting our trust on them and scientists, our scientists, according to Rich Ibanez, are fully capable and fully equipped naman daw. And so kaya
Kaya natin to. And basta magtulungan. And I think silver lining nito, hindi pag ganun ka. Kumbaga parang parang napadighay pa lang si Taal dun sa ginawa niya. Hindi pa yan yung todong potok. Kasi yung pag sumabog na talaga, yung base surge na tinatawag, yun yung yun ang worst case scenario eh. According to Rich Ibanez. And pag nagkaroon ng base surge, kumbaga incinerated, sunog, 14 kilometers from the mouth of the volcano, talagang uh, wala wala kang ligtas doon. Hindi ka makakatakas. Deads lahat ng aabutan nung pyroclasmic pyroclastic pyroclastic yata flow na lalabas sa Taal. And hopefully yan na muna yung gawin ng Taal. But then again, this is Mother Nature. Wala kang magagawa kung ano eh. Kung ganyan yung like I said in the podcast, para tayong nangungupahan lang. Kumbaga lessees tayo. Nagli-lease lang tayo sa Mother Earth. And pag sinabi ng Mother Earth na tapos na yung lease natin, we have no choice but to move. And kung babawiin ng Taal yung area na malapit sa kanila, that's Mother Earth speaking. And wala, magtutulungan na lang tayo. Ganun lang gagawin natin as human beings and as Filipinos. Pero walang technology na makakapigil sa Taal Volcano kung gusto niyang, if it decides na pumutok siya in full scale. And also these volcanoes had been inexplained ni Rich Ibanez dun sa episode na itong mga bulkan ay ano talaga, parte talaga ng sistema ng mundo. At kaya tayo nandito sa nag-enjoy natin ang climate ngayon na ganito na kumbaga nababagay sa pamumuhay ng mga tao at pwede tayong mabuhay in relative peace and comfort. It's because yung mga bulkan regulated the climate and kaya naging ganito yung climate ng mundo ngayon. And dati kasi millions of years ago, inabot tayo yung mga there were times na I think 2 times in the history of the earth, millions and millions of years ago, na nag-freeze ang buong mundo. Nagkaroon ng ice ball na snowball earth na tinatawag. So talagang nabalutan ng mundo, nabalutan ng yelo ang mundo. 2 beses 'yon. So nung una nabalutan ng yelo, tapos kumbaga sobrang lamig kasi yung mga bulkan pwedeng makaharang ng araw yan eh. Yung mga usok ng bulkan pag sobrang dami. So dahil doon lumamig ang earth, hindi makapasok yung rays ng sun. Tapos yun, nagyelo ang mundo. So 2 beses nangyari yun. So later on, siguro humupa na yung mga gases at saka yung mga clouds na nanggaling. I don't know, hindi ko alam kung I don't remember kung anong nangyari exactly. Pero eventually nag-warm na yung mundo ulit at bumalik. Natunaw na yung yelo, nag-recede na sa polar ice caps. At millions of years later, here we are. We are enjoying this beautiful climate on Earth that is very susceptible, not susceptible, very conducive for human living. And of course, that's for now kasi may mga threats like pwedeng mangyari ulit yan. Global warming is imminent. And
we must do our best to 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 tawag doon, para hindi siya masyado para hindi siya mangyari. Okay. Anyway, that's I am digressing too much. So yan, so that's one. Isa pa lang 'yan sa mga malulupit na nangyari sa January 2020. Watch for the next video. I'm gonna do another video for other things that happened sa mundo ngayong January 2020. Okay, so check out the next videos. Check out the cards and follow, subscribe to the Powerful Comics Man podcast, Comics Man Daily. Bye.